Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Daran. Taong 1953, Tudela, Cebu. Isang maliit na isla ang Tudela sa Cebu. Tahanan nito ng ilang mga tao na punong-puno ng kulturang hindi pa nakikita ng mundo. Kagaya ng ibang mga lugar, talamak din dito ang lihim na karunungan at mga abilidad na hindi likas sa kakayahan ng tao. Sabi nga noon, na kapag galing kang Tudela, makukuha mo ang lahat ng respetong kinakailangan mo mula sa mga taong nakakaalam ukol sa iyong pinagmulan. Ganun kalakas ang kanilang impluwensya, kaya naman itong si Daran nabuhay ng walang kinakatakutan. Noon pa man, nakukuha na niya ang lahat ng kanyang nais, ngunit dumating ang isang pagkakataon na tila bang naiba ang ihip ng hangin. Nagsimula ito noong nasa kasagsagan sila ng paghahanap ng isang kayamanan sa dagat. Tanging pamilya lang nila ang nakakaalam ukol dito, kaya naman hanggat hindi pa nila yun nakukuha, inilihim nila ito sa lahat ng kanilang kakilala. Ayon pa sa kanya na, ang kayamanang yon ay may kapangyarihan kumontrol ng mga kataw sa karagatan. Nagmula ito sa isang makapangyarihang ermitanyo na matagumpay na nakapasok sa loob ng imperyo ng dagat. Mula roon, kinuha niya ang kapangyarihan na naghahari sa lahat ng tubig at matagumpay siya ritong nakalabas. Ilang buwan din itong pinangalagaan ng ermitanyo, subalit wala itong kaide-ideya sa sumpang nababalot sa kapangyarihan ng bato. Dahil dito, hindi ito naging handa hanggang sa bawiin na ng kapangyarihang yon ang kanyang buhay at kaluluwa. Ngunit, bago pa man tuluyang mamatay ang ermitanyo, naitago niya ito sa isang tagong parte ng dagat upang hindi na yon matagpuan pa ng hari. Sinasabi na kaya niya ito ginawa ay para maprotektahan ang lahat ng inosenteng tao na nasa linya ng kanyang pamilya. At sa paglipas ng panahon, kagaya ng nais mangyari nito, naitagong niya ngayon mula sa nilalang na naghahanap dito. Nabanggit din ng kanyang ama na kaya nila alam ang tungkol sa mahiwagang bato ay dahil kabilang ang kanilang pamilya sa napagsabihan ng tungkol sa bagay na yon. Nang malaman naman ito ni Daran, hindi niya hinayaan ang kanyang mga kapatid, tiyuhin at mga magulang ang maunang makahanap dito. Para sa kanya, ang nangyaring pananaliksik sa ilalim ng dagat ay isang paligsahan. Sino man sa kanila ang maunang makahanap, ito ang mamumuno sa bagong henerasyon ng kanilang angkan. Dahil sa ganun niyang kaisipan, lahat ginawa niya para makalamang. Inaasahan niya na sa kanilang lahat, ang tatay niya ang may higit na nalalaman kaya hindi na siya dito lumayo. Lahat ng pwedeng gawing ginawa na niya upang maipakita rito na karapat dapat siya. Subalit kagaya ng maraming ama, alam na nito ang totoong kulay ng kanyang budhi kahit magbalat kayo siya. Sa loob ng halos 6 na buwan, napuno ng panlilinlang ang kanilang pagsasama. Lahat ng pangunahing karunungan ukol sa kinaroroonan ng bato, tila bang napapansin niyang paunti-unti na nitong itinatago sa kanya. Hindi naglaon, dahil sa nasa tamang edad na siya, walang takot niya itong kinumpronta. Isang hapon, nang mataong silang dalawa lang ang nasa bahay, seryoso niyang kinaharap ang tatay niya. Bahagya silang nagkausap ukol sa bato, hanggang sa magpasya na siya na ipagtapat ang kanyang mga nalalaman ukol dito. Prangka din niyang inilahad sa kanyang ama ang naaamoy niyang pagtatago nito sa kanya. Dahil dito, wala namang nagawa ang tatay niya kundi ang magtapat. Sinabi nito na hindi siya ang karapat-dapat makahanap ng bato sa kadahilan ng meron siyang mapusok na pag-uugali. Mariin din itong inilahad na kung may pagbibigyan man siya ng kapangyarihang yon, nasisiguro nito na hindi siya ang taong yon. Pagkarinig naman ni Daran sa sinabi ng tatay niya, biglang nandilim ang kanyang paningin.
Sinubukan niya itong kausapin sa huling pagkakataon pero hindi ito sumang-ayon sa kanyang nais mangyari. At ang mas nakakagalit pa sa lahat, inudyukan siya nito na lisanin na ang kanilang pamamahay dahil sa ayaw nitong merong nakikitirang ahas sa ilalim ng kanyang puder. Matapos naman yung marinig ni Daran, galit na galit niya itong nilapitan. Pagsilay ng kanyang ama na papahugot na siya ng punyal na ibinigay nito sa kanya, agad naman itong nagtaas ng bakod at puder kasabay ng pag-usal nito ng isang malakas na tigalpo. Sa sobrang lakas ng binitawang dasal ng tatay niya, hindi niya maiwasang mapaluhod. Subalit hirap na hirap man sa kanyang sitwasyon, nanatili siya sa kanyang kinaroroonan hanggang sa magkaroon na siya ng lakas ng loob para sunggaban at udyukan ito ng saksak sa may bandang tagiliran. Pagbaon ng hawak niyang patalim sa baga nito, agad yung nanghina hanggang sa mapasubasob na ito sa lupa. At sa bingit ng kamatayan ng kanyang ama, inilahad nito sa kanya na hinding-hindi siya magtatagumpay sa masama niyang balak sa pamilya nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali niya itong nilapitan. Lahat ng dala nitong gamit kinuha niya at noon ding mismong hapon, pumunta siya sa dagat bit-bit ang nasamsam niyang mapa. Alam niya na yun na lamang ang paraan para mabuhay siya, kaya naman ibinuhos niya ang nalalabi niyang oras sa paghahanap. Ilang milyang layo mula sa dalampasigan ng isla, nadiskubre niya sa ilalim ng dagat ang isang tagong kuweba. Sa lahat ng parte ng dagat na kanyang napuntahan, yaon ang kakaiba sa lahat, gawa ng sa bukana pa lamang nito, may nakita na siyang pating na nakakadena. Malabalyena ang laki nito, tapos yung katawan nito animoy na aagnas na. May mapupula rin itong mga mata at mga pangil na kasing itim ng uling. Dagdag pa niya na, sa wangis pa lamang nito, alam niyang napakamapanganib na ng nilalang, kaya naman naging maingat siya sa kanyang paglapit. Ang problema, saklaw ng patingang kabuoang bukana ng kuweba, kaya naman kinakailangan niya pa ritong makipagbuno bago siya tuluyang makatagos. Pagtatapat pa ni Darana, sa mga sandaling yun wala siyang magamit na kahit na anong mutya. Gawa ng mula sa ilalim ng dagat, bulag at mahina ang lahat ng armas na nakukuha sa lupa. Matagal na itong sumpa na halos karamihan sa mga antingero at mga katulad nila ay nagsisilbing pinakamalaking balakid kapag meron silang hinahanap sa ilalim ng dagat. Ngunit sa kabila nito, hindi siya nito nagawang pigilan. Wala mang masasandalang biyaya ng kalikasan, gamit lamang ang kanyang punyal, matapang siyang nakipagbuno sa nilalang. Ang tanging sinandigan na lamang niya noong mga sandaling yon ay ang kanyang pisikal na lakas at pagmamalabis na makuha ang kapangyarihan ng dagat. Bukod kasi sa wala na siyang pagpipilian pa, alam niya na kahit anong gawin niya, mamamatay at mamamatay din siya. Kung susubukan niyang umahon mula sa kailaliman ng karagatan na walang dala, inaasahan niyang hahabulin siya para patayin ng sarili niyang kadugo dahil sa kanyang ginawa. Dahil dito, pinili niyang makipagpatayan na lamang sa bantay ng kuweba. 2 oras siyang nakipagbuno dito bago niya matagumpay na nabulag ang kanan nitong mata. Yun nga lang, kapalit ng kanyang tagumpay ay ang pagkaputol ng kanan niyang braso. Nagtamo rin siya ng malaking sugat sa tagiliran, kaya naman habang umuusad siya papasok, ramdam niya ang matinding panghihina ng kanyang katawan. Ayon pa sa kanya na, sa sobrang tindi ng pinsalang natamo niya, muntik na siyang malunod. Mabuti na lang talaga na natili ang kakarampot na bisa ng mutya ng nyog, kaya naman kahit papaano, may pumapasok pa ring hangin sa loob ng kanyang katawan. Hindi naglaon. Nang marating niya ang dulo ng kuweba, bumungad sa kanya ang parte nito na hindi kayang maabot ng dagat. Sa bukana pa lang ng lugar, may nakita na siyang malalaking sulo na merong mga paninde sa ibaba. Ito ang ginamit niya upang magkaroon ng liwanag sa paligid. At base sa kanyang mga nasilayan,
Mukhang milenyo na ang tanda ng lugar. Hindi rin siya naniniwalang iisang tao lang ang may gawa nito dahil sa napakaraming rebultong nadatnan niya sa paligid. Bawat isa sa mga rebultong yon, animoy representasyon ng mga Diyos na minsang bumaba sa lupa para mamahala sa mga tao. Dahil dito, napuno ng kuryosidad ang kanyang puso. Kahit gustong-gusto niya na noong tumuloy, maigi niyang pinag-aralan ang bawat rebulto na kanyang nadaanan. Bawat isa kasi sa mga ito, merong mga medalyong nakasabit, animoy ito ang pinagmumula ng kanilang mga kapangyarihan. Subalit, kahit gusto niya itong kunin para akuin sa pansarili niyang kagustuhan, hindi niya ito basta-bastang ginawa. Nababahala rin naman kasi siya na baka sa pamamagitan nito, magising niya ang nilalang na nagpapahinga. Hindi yun magiging maganda, lalo na sa kasalukuyan niyang kalagayan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito niya na nadatna ng parte ng kuweba kung saan nakalagay ang mga kalansay na isinakripisyo upang manatili ang mahikang naiwan nito. Ayon kay Daran, parang tahanan ng langgam ang kuwebang yon. Bawat metro merong mga butas, kalakip ng mga hierograpiyang naglalaman ng kasaysayan ng lugar. Gawa rin sa marmol ang sahig, tapos yung kisame nito, gawa sa malaking solidong bato. Ito ang dahilan kung kaya't pawang kokonting tulo lamang ng tubig alat ang nakakapasok. Naisip din niya na baka mataas ang lugar, kaya naman kahit nasa ilalim ito, hindi ito napapasok ng tubig. Makalipas pa ang halos kalahating oras na paglalakad, nakita niya ang isang dambuhalang pinto na gawa sa purong bakal. At sa tabi ng pintong yon, merong matandang babaeng nakaupo na halos butot balat na. Malayong malayo ito sa wangis ng isang tao, gawa ng meron itong pakpak na kulay kayumanggi. Balot na balot din ng benda ang buo nitong katawan, lalo na ang parte ng ulo. Ang makikita mo lang din sa nilalang ay ang dalawang braso nito na may mga matang sabay-sabay na tumititig sa kanya. Paglapit naman niya rito, biglang bumuka ang bibig nito habang unti-unting naglalabas ng nakakasulasok na hangin. Maya-maya pa, dahan-dahan nang nagsalita ang nilalang gamit ang katagang hindi niya maunawaan. Akala niya magiging malabo sa kanya ang lahat, pero kalaunay may iniabot ito sa kanyang lumang garapon na naglalaman ng berdeng likido. Sa senyas ng matanda, pinapainom ito sa kanya, kaya naman nang mapansin niya ito, hindi siya nagdalawang isip na tumugon. Pagkainom niya ng likidong yon, dito pa lamang niya unti-unting naunawaan ang mga bagay na sinasabi nito sa kanya. 15 milenyo na ang nakakaraan nang itatag ang lugar na ito. At sa loob ng mahabang panahon, ikaw ang kauna-unahang nakatuklas. Pinabati kita, manlalakbay. Napahanga mo ko sa iyong katapangan at dedikasyon na mahanap ang aming libingan. Sabihin mo, ano ang kailangan mo? Buhay na walang hanggan? O ang batong kayang pamahalaan ang lahat ng nasa karagatan? Seryosong wika ng nilalang sa kanya. Nang marinig naman ni Daran ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapaisip. Yung dalawang bagay kasing inilahad nito sa kanya, pawang mahalaga sa kanyang paningin. Kung kukunin niya ang walang hanggang buhay, walang katapusan na siyang maglalakbay sa mundo. Ang problema lang nito, kapag mahuli siya ng kanyang pamilya, ibig sabihin, walang hanggan din ang kanyang magiging parusa. Ngunit sa sandaling makatakas siya, hindi malabong makuha niya ang lahat ng kayamanan ng mundo. Dahil dito, mariin niya itong pinag-isipan hanggang sa makapagpasya na siya na kunin na lamang ang kapangyarihan ng pamamahala sa dagat. Naisip niya kasi na
Masyadong nakakaburyong ang buhay na walang hanggan at maaaring ito rin ang kanyang magiging kaparusahan. Samantala kapag kinuha niya ang kapangyarihan ng pamamahala, sa konting panahon na ilalagay niya sa mundo, hindi ito masasayang. Mabubuhay siya ng marangya at makapangyarihan sa kahit na sinong nilalang na naglalakad sa ilalim ng sikat ng araw. Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang naging sagot, bigla itong humagikgik habang nagsasalita. Matalino kang tao. Kung gayon, buksan mo na ang pintong ito. Ngunit paalala lang manlalakbay. Ang kapangyarihang hinahanap mo ay merong laso ng panahon. Sa sandaling pinanghawakan mo ito, matatapyasan ng 50 taon ng buhay mo, kagaya ng iyong ninuno. Sabihin mo, handa ka pa rin bang tanggapin ito pagkatapos ng mga nalaman mo? O tatalikod ka at babalik sa iyong dating buhay? Hindi na ako babalik at hindi na ako makakabalik. Sa tingin mo, sa sitwasyon ko ngayon, kaya ko pang umahon mula rito hanggang sa ibabaw? Kaya ko pa bang kalabanin ng bantay ng lagusan? Ito na lang ang daan ko papalabas at mas ikagagala kong piliin ang mabuhay ng kakarampot na panahon kaysa dito mamatay. Handa akong sumugal, alang-alang sa aking mga kagustuhan at pangarap. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, hinawakan niya ang 3 selyo na nagpapanatili sa 2 dambuhalang pinto. Nang mahawakan na niya ito, lahat ng selyong yon ay lumiwanag kasabay ng paglangit-ngit ng mga pinto, buhat sa pagkiskisa nito. Habang unti-unti naman niyang naaaninag ang loob, naramdaman niya ang malakas na hangin na pansamantalang pumatay sa siga ng lahat ng sulo. At sa pagbalik naman ito, doon niya nasilayan ang loob ng pinto. Taliwas sa pasilyong kanyang dinaanan, kakaiba ang silid na yon sa lahat. Isipin niyo na lang, sa kisame nito, halos makikita mo ang mga gintong nag-ugat-ugat na sa bato. Mas marami ring rebulto sa loob na binubuo ng iba't ibang dambuhalang hayop na halos may kalahating wangis ng tao. At ang pinakaumagaw doon ng kanyang atensyon ay yung malaking alimangong may 2 sipit na nakabuka. Sa pinakagitnang bahagi ng sipit, nakita niya ang isang bato na binabalot ng asul na liwanag. Sa ibaba naman ito, may nakita siyang nakaluhod na kalansay na merong daladalang mahabang palakol. Gawa sa ginto ang palakol na yon, kaya naman naisip niya na pagkatapos niyang kunin ang bato, kukunin din niya ito upang magsilbi niyang pangunahing sandata. Di man siya sigurado, ngunit malakas ang kanyang kutob na ang kalansay na nakaluhod sa harapan ng bato ay ang kalansay ng kanilang ninunong unang nagtanga nito. Bagaman natatakot sa mga pwedeng mangyari, buong tapang niya itong nilapitan, sabay walang pagdadalawang isip na hinawakan ng bato upang kunin ito. Ngunit paglapat pa lamang ng kanyang palad, narinig na niyang umungol ang kalansay hanggang sa dahan-dahan na itong nagkaroon ng buhay. Pagtayo nito sa kanyang ilalim, agad na nagkaharap ang kanilang mga muka kasabay ng unti-unting pagbalot ng dugo sa paligid. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling yon, nakita niyang binalot ng napakakapal na dugo ang silid. Yung mga rebulto at gintong nakita niya rito, parang bulang naglaho dahil sa bilis ng mga pangyayari. Hindi naglaon. Pagbaling niya ng tingin sa nilalang, nakita niyang bumalik na ang wangis nito at sa puntong yon nakatitig ito sa kanya habang nakangiti. Pag-uwi ka naman ng nilalang, bigla siya nitong tinaga ng hawak nitong palakol dahilan para mahati ang kanyang katawan. Matapos nun, nadatnan niya ang kanyang sarili sa labas ng pinto. Wala siyang ideya pero pakiramdam niya nung namatay siya, ibinalik siya nito sa labas ng silid. Ayon pa kay Darana,
sa paulit-ulit na pagpaslang nito sa kanya, nawala na siya ng bilang. At habang tumatagal, dito na siya nagkakaroon ng ideya kung papaano ito matatalo. Subalit, dahil sa lakas ng nilalang, palagi siyang bigo. Kalaunan na pagtanto niya na para magapi ang nilalang na yon, kailangan niyang makuha ng mabilisan ng bato na naglalaman ng kapangyarihan ng dagat. May kutob siya na sa pamamagitan nito, maaalis ang buhay ng nilalang na nagbabantay dito. Ngunit hindi rin yun naging madali. At sa abot ng kanyang pagkakatanda, mahigit 1,000 subok ang kanyang ginawa bago siya nagtagumpay. Sa ikahuling pagtutuos nilang dalawa, matagumpay na niyang nakuha ang bato kasabay ng pagsilay niya sa dahan-dahang pagkaagnas ng nilalang. Ngunit imbis na matakot ito, nasipat niya itong tumayo kasabay ng maamo nitong pagngiti habang unti-unting naglalaho. Nang magnas na yon ng tuluyan, naiwan nito ang kanyang palakol. Dala ng kuryosidad, agad naman niya yung kinuha, ngunit paglapat pa lamang doon ng kamay niya, bigla itong naging likido na dali-daling gumapang sa kanyang katawan hanggang sa maabot na nito ang kinaroroonan ng kanyang punyal. Huli na nang malaman niya na ang armas na yun pala ay nakipag-isa sa punyal niya. Matapos ang pangyayari, dito na unti-unting nag-iba ang kanyang pakiramdam. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling ito, parang napakalakas na niya. Paglabas naman niya ng punyal, muli niyang nakausap ang matandang nanghihina. Ayon sa nilalang, magkaisa ang gintong palakol at ang bato, kaya kapag gagamitin niya ito, siguraduhin niyang magkadikit ang dalawa. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ng pag-isa ng dalawang gamit, mapapakinabangan niya ng husto ang kapangyarihan ng mga kataw at iba pang mga nilalang. Pakaingatan mo ang regalo sa iyo ng hari. Masaya ako mandalakbay sapagkat ikaw ay nagtagumpay. Sa wakas, makakapagpahinga na rin kaming lahat. Pagkasambit nito ng mga kataga, tuluyan na rin itong naglaho. Maya-maya pa, nakarinig siya ng mga pagyanig, indikasyon na guguho na ang yungib. Sa halip na magtagal pa sa lugar, dali-dali na siyang umusad patungo sa bukana. Pagbaba naman niya ng tubig, nakita niya kung papaano mawala ang lahat ng pinsala niya kasabay ng panunumbalik ng kanyang braso sa dati. Dahil dito, nakalangoy siya ng mabilis hanggang sa marating na niya ang bukana. Mula roon, wala na siyang nakitang bakas ng pating maliban na lamang sa mga buto nitong unti-unti nang bumababa sa karimlan. Ilang minuto pa ang lumipas. Pag-ahon niya sa ibabaw, nasipat niya na wala na roon ang kanyang bangka. Masyado kasi itong maliit, kaya naman sa tagal ng kanyang pagkawala, paniguradong natangay na ito ng alon sa kung saang parte ng lugar. Dahil sa pangyayaring yon, hindi niya maisip kung papaano siya makakabalik ng pangpang. Akala niya, ilang araw na naman siyang magpapalutang-lutang sa dagat, pero maya-maya pa, may naramdaman siyang mga nilalang na animoy dumaan sa kanyang paanan. Pagsipat niya sa ilalim ng tubig, nakita niya ang 5 kataw na pilit siyang iniaahon. Nagsasalita din ito sa kanyang isipan kung saan inilahad nito, natutulungan siya nito hanggang sa makabalik na siya sa lupa. Humingi rin yun ng tawad sa kanya dahil natagalan sila bago siya nito makilala. Pagkarinig naman ni Daran sa sinabi nito, agad niya itong inutusan na tumungo na sa bayan ng Ormoc. Ang kaso lang, hindi ito basta-bastang ginawa ng mga nilalang sa kadahilan ng tirik pa ang araw. Ayon sa mga ito, mas mainam na marating nila ang dalampasigan ng bayan ng Ormoc ng gabi para makaiwas sa mga hindi inaasahang pangyayari. Dagdag pa nito na,
Hindi normal na makakita ng taong nakakapaglakad sa tubig, kaya naman mas mainam na sang-ayunan niya ito. Dahil sa sinabi ng mga nilalang, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Kinagabihan, habang payapa ang dagat, tahimik nilang binaybay ang daan patungong bayan. Isipin ninyo, kahit milya-milya ang layo niya sa lugar na yon, narating niya ito bago siya malipasan ng kalahating oras. Napakabilis kung iisipin, ngunit para sa kanya, hindi na ito nakapagtataka dahil na rin sa abilidad ng mga alipin niya. Pagdating niya sa bayan ng Ormoc, namuhay siya rito bilang manlalako ng isda. Ilang buwan din siyang nanahimik, animoy nakalimutan na siya ng kanyang mga kadugo. Subalit kahit gano'n ang kanyang nararamdaman, hindi siya nagpakakampante. Alam niya na wala sa kanilang pamilya ang mga duwag, kaya nasisiguro niya na ang mga kadugo niya ay matagal na panahon nang naghahanap ng paraan para matunton ang kanyang bakas. Gayunpaman sa kabila nito, hindi siya nasisindak. Alam niya kasi na kahit anong gawin pa ng mga ito, hindi siya nito matatalo sa kasalukuyan niyang estado. Lumipas pa ang mga buwan. Nasanay na siya sa ganoong buhay. Sa edad niyang 30 anyos, tsaka pa lamang siya nagdesisyong magkaroon ng sariling pamilya. Base sa kanyang estima, nasa 2 dekada na lamang ang itatagal ng buhay niya kung hindi siya magkakasakit. Dahil dito, kahit medyo hindi karangyaan ang buhay, naglakas loob siyang maghanap ng asawa at gumawa ng mga supling. Sa kabuuan, umabot sa 12 ang naging anak noon ni Daran. Mula 3 hanggang bunso naging madali na lang. Ngunit sa 2 at 1 niyang anak, hindi ito naging basta-basta. Di pa kasi siya noon kilala ng mga aswang sa bayan, kaya naman nang maamoy nitong buntis ang asawa niya, araw-araw na itong umaaligid sa lugar nila. Noong una, hindi niya pa ito gaanong pinapansin dahil sa mga pangontrang ibinibigay ng mga kataw, pero habang tumatagal, tila bang naiirita na siya sa mga ito. Pakiramdam niya kasi na sa kabila ng kapangyarihang taglay niya, hindi yun marunong rumespeto. At dahil sa ganoong pakiramdam, nagpasya itong si Daran na tipunin ang lahat ng klase ng nilalang na namumuhay sa ilalim ng dagat. Karamihan sa mga ito, matataas na uri ng kataw, kagaya ng mga marindaga, syokoy at mga alipan. Matapos naman niya itong ipatawag, inutusan niya ang mga ito na magbalat kayo bilang mga ordinaryong tao. Ang nais niya kasing mangyari, ipakita sa mga nilalang ang takot na paulit-ulit nitong ipinaparamdam sa kanilang mga biktima. Nang marinig naman yon ng mga kataw, dumakot lang ito ng lupa sa dalampasigan at sa isang kisap mata, nagaya na nito ang wangis ng mga ordinaryong tao. Pagkatapos isa-isa na itong nagkatipon, di kalayuan sa kanyang pamamahay. Bago rin niya pinabantayan ng mga ito, kinausap niya ito ng masinsinan. Ang nais niya, magpakilala muna siya sa mga aswang bago yun umatake. Pagkababa niya ng utos, inabisuhan din niya ang mga ito na pagkatapos ng kanilang misyon, bumalik sila sa dagat upang hagilapin ang mga kadugo niyang naghahanap sa kanya. Ang nais niyang mangyari, iligaw ang mga ito sa oras na may makita silang mga sasakyan na patungong bayan ng Ormoc. Dagdag pa niya na makakatulong yon upang maiwasan niya ang mga karagdagang pagpatay sa mga kadugo niya. Nang marinig naman ito ang kanyang utos, agad naman yung sumang-ayon. Ilang araw ang lumipas pagkatapos silang maipatawag, dito na sila nagsimulang magmanman. At kagaya ng kagustuhan ni Daran, hinayaan muna ng mga kataw na gawin ng Panginoon nila ang nais nitong mangyari. Isang gabi bago matapos ang buwan, kinumpronta niya ang mga aswang na araw-araw nagmamasid sa kanyang pamamahay. Pagharap niya rito,
Kinausap niya ito ng may paninindak at lahat ng aswang na nagdududa sa kanyang kakayahan, sinaksak niya gamit ang kanyang punyal. Konting sugat lang ang kinakailangan niyang gawin para tuluyang maparalisa ang buo nitong katawan. Pagsilay naman ng mga aswang sa ginawa niya, agad itong napaatras habang nagtatangka na magpalit anyo. Ngunit nang mapansin niyo ni Daran, dahan-dahan naman niya itong nilapitan kasabay ng pagbibigay nito ng babala. "Huwag niyong gagawin yan dahil hindi lang kayo ang merong mga kasama rito. Di hamak na mas marami kami, kaya kung magpupumilit kayo, lahat kayo rito mamamatay ng walang kalaban-laban." Pagkasambit niya ng mga kataga, dito na nagpakita ang mga magindara na may daladalang mga palaso at pana. Agad itong nakatutok sa mga aswang, kaya naman nang masipat ito ng kanyang mga kalaban, hindi na ito nagkaroon pa ng pagkakataon na makapalag sa kanila. Gayunpaman, nanatiling walang balak ang mga ito na sumunod sa mga nais niyang mangyari. Dahil dito nagkaroon sila ng konting sagutan hanggang sa tumaas na ang tensyon sa pagitan nila. Maya-maya pa, nang hindi na makapagpigil ang mga nilalang, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban na siyang naging sanhi upang magsimula na ang labanan. Paglipad naman ng mga palaso ng kanyang mga alipin, agad niyang ginamit ang kapangyarihan ng palakol. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa kaisipan ng mga aswang, ginawa niyang dugo ang buong paligid. Paulit-ulit niya rin itong pinaslang hanggang sa hindi na nito namalaya na totoong patay na sila. Gamit din ng bato, inutusan niya ang mga magindara na dalhin ang mga labi nito sa kailaliman ng dagat. Mula roon ikukulong nila ito sa loob ng bula upang mapagdusahan nila ang kanilang mga kasalanan sa loob ng mahabang panahon. Matapos naman niyang malipol ang mga kalaban, dali-dali siyang bumalik sa loob ng kanilang tahanan na para bang walang nangyari. Sa paglipas pa ng mga taon niyang nalalabi, samut-saring mga nilalang ang kanyang nakalaban. Hindi rin ipinagkaila ni Daran na may mga kadugo siya at mga antingerong napaslang. Ngunit nagawa niya lamang ang bagay na yon para maprotektahan ang kanyang sarili. Mariin din niyang inilahad na kahit masama para sa iba ang kanyang mga nagawa, para sa kanya bagay lamang ito at tama. Paulit-ulit din niya noong inilahad sa kanyang pamilya na kahit sinong humarang sa mga nais niya, hindi niya papakitaan ng awa dahil ang tingin niya sa mga ito ay mga salot na kinakailangang mawala sa mundo. Lumipas pa ang dekada, naging mabilis ang panghihina niya. At sa huling taon ng kanyang buhay, ikinuwento niya sa asawa niya ang lahat ng nangyari sa kanya. Pagkatapos nun, kagaya ng ninuno niyang kinuhanan ng kapangyarihan, bumalik siya sa ilalim ng dagat para itago ang bato mula sa hari ng karagatan.